Birds yun na, parang kumakain ka naman, hindi ka naman kumakain. A few moments later. Tara na mga kapadyak, mag-e-epic ride kami. O ayan, nagsisimula ng mambudol si Sir Hyacinth. Oh, ang ganda oh. Oo. Yun. Yeah. Lalampasan natin yan eh. Maraming mong ingos. Ayan, uy, maganda yan. Ayos, sir. Sarap, magbag! Woo! Woohoo! Sir. Kasi dito lalo sa timalong. Yeah. Si Tumbaykar. Mapapalaban tayo dito ng ano, ahunan. First time ko dito. Oh, pangalawang break. Bilangin mo sir, kung ilang break tayo. Siguro nasa mga 50 na break yan. Grabe ito ah. Budol. Ahon. Ang pangit ng daan. Oh. Sabi ni Sir Hyacinth, tanghali na kami makakarating sa destination namin. Pahinga muna tayo dito. Lapierre. Diyan oh. Banatang mo yun. Woo! Oh. I'm 28. Nakapahinga na ako. Tara na. Hi. Yung budol ni Sir Hyacinth. Ukod hanggang sa taas. Hanggang alas 12 pa. Ay, isang tabian pala. Yung wala lang daan. Pero may bundok. So, papuntang Luba ano. Papunta ka Inmalog. Papuntang Luba. Uy, bibilis nila oh. Parang ano lang Right. Masakit. Hinay-hinay lang. Ang bebersahin mo na. Alam ko to. Woohoo! Yuhu! Uli pa rin ano. Uli pa rin. Yeah. Ha! Tumawid kami ng ilog. Oh, ang good. Ha ha ha. Yeah. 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 Oh, para hindi mabasa yung sapatos natin. Ano mga kapadyak? Grabe. Anli ahon. Naiwan na yung mga iba.
Tingnan nyo kung gaano katarik naman. Hindi ko naabot hanggang dyan oh. Bumigay. I love mountain. Woo! Mountain biking. Woo! Oh, sir. Matir. Dalak lang. Kabawi. Kabawi, nakabawi. Yuhuu! Yee! Bawi kayo mamaya, downhill. Hindi kayo yan. Shout out kay Sai. Ah. Oh, shout out sir. Kay Mrs. Shout out sa misis ko, hindi niya alam, dito na ako. Tulog pa nung umalis ako. Lubas. Next na lang po ako maghuhugas sa plato. Sir Albert, ayos yung job nyo kanina. Yung job nyo taas. Naunay lang. Oh, yan si Insan. Hi, Insan. Shout out. Binubudol kami. Puro kami tulak. Puro tulak yung ginagawa namin. Nabudol, siyang nabubudol. Tignan nga natin kung epic talaga to. Epic ride. Mahaba pang ahon. Kanina pa tayo umaahon ah. Ito na yung scam. Relax. Relax lang. Alas din na tayo makalis ah. Tatag naman please. Tatag please. Oh. Grabing epekto. Pastor yan sir. Ahon. Oh, ahon. Oh, sige. Oh, si Uncle. Ahon. Yuhu. Yuhu. Oh, ahon. Try nga natin. Yon. Woohoo. Yeah. Bike. Yeah. Yon. Oh, ahon ba? Oh no. Puro ahon dito. Grabe. Hindi pa tayo nakalahati. Grabing pahirap na to. Ay, grabe oh. Natiraan na kami kita mira. Oh, mga kapadyak, kung gusto nyong magpalakas na sa ahon dito, punta kayo dito sa Barangay Lubas, Sitio Ansagan. Ba. Ang sarap pumahon dito, puro tulak. Magpuntan dito.
One hand pa. Dito tayo magpalakas umahon. Puro ahon. Kaya muna kami, mga kapadyak. Wala pa daw sa kalahati, sabi ng Gal. Wala pa. Parang pupunta kami sa Maliko, yung kalayo. Kaumpisa pa lang. A few moments later. Donil! Oh. Ano to? Ah. Woohoo! Pangalawang ilog. Yeah, boy! Tubig. Yeah. Ang dulas doon, sir. Ang sarap ng ganito, epic. Gusto ko yung ganitong epic ride. Walang katapos ang ahon dito, mga kapadyak. Dito kami nagpapalakas. Nagpalakas mag ukod. Walang katapos ang ahon. Puro ahon na lang. Ano ba yan? Tara, ukod ulit. Dala pa naman. Magpangatong ko yung isangaw. Madaya si sir eh. Pagka uukod na papatayin niya ka eh. Hindi, hindi. Nakopen. Dapat ikama lang. Mga tita nila. Walang cut, no? Lagay niyo yung ano pa, yung paghuhugas niya na tama eh. Kaya tinawag niyo. Ito na yung pinakagrabe na inahon ko. Woo! Lakas si Pastor. Iba yung nakarurok eh. Power of rurok daw yan. A few moments later. Bingot pa rin yan. Sagit lang. Saan na tayo anggal? Ha? Nasaan na tayo banda? Ewan ko kung sagit lang na ito. Oh, Ano? sagit lang na. Sagit lang. Saglit lang. Saglit lang. Oh, Alas 11 na. alas 11 na. Mahaba-haba pang ukudan. Kwan na siguro. 28%. 20% pa lang. Basta alas 2, nandun tayo sa pinakamataas. Ilang elevation yun anggal? 120. Ay, 1,200 1,200 elevation. Wow. meters. Ahon. Anong oras na anggal? 11:35. 11:35. Sinong first time dito? First time. First time. Anong masasabi mo, idol? Budol. Wala pa daw sa kalahati. Ang taas. Ano yan? Budol ako. Attorney. Sabi nila season lang. Season. Ba't naikot na pati Cordillera? Ikaw kanina, sir, idol, ano yung sinasabi mo? Akala mo Akala ko ano? sa ano lang? Hindi, akala ko sa yung Kalunetan. Kalunetan. Let's pray, Panginoon. Maraming salamat po sa inyong kabutihan at kami kinabayan. Sa aming paglalakbay, nakarating kami dito na malulhati at narito ang mga pagkain na aming tatanggapin. Ngunit talaga sa aming physical na pangatawan
magamit ito sa aming araw-araw na paglalakbay. Salamat po sa pag-asang diringgin ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pwede na. Life is life. Merienda muna. Mamaya kami maglalunch doon sa bundok. Alas 3 ang hapunan ay Lunch. pan namin. Lunch. Dinner. Abutin muna namin yung 1,200 elevation. Meters. Above sea level. 1,200 ASL. Tapos na kaming merienda lunch. Iba pa yung lunch namin mamaya doon sa tuktok. Kakainin lahat. Banat na naman ang ahon mamaya. Ukod. No, pastor. Tukod na naman mamaya. Wala naman na walang hanggan. Hindi kinaya, tulak na lang. Oh, gumanda yung panahon. Nakikisawa. Ganyan lang sana. Ahon na naman dito. Tukod ulit. Una-una po yung noodles. Wala na. Wala na yung noodles. Yung noodles. Napagawa na yun natin ako ng sticker ko, sir. Upod Viking. Woo! Budol pa. Oh. Pastor Santo, anong daan to? Dito kami dumadaan ng Labayog. Nabayog. Dito, Hindi pa ako nakadaan dito eh. saan daw to? Basta ito yung malayo eh. Mahayo. Yung malayo, baka dito tayo dadaan, diretso daw eh. Ano yan? Eh dito kasi usual ang daan eh. Alam ko kung saan ang daan na yan. Pagka dito tayo talagang gabi. Gusto niyo mga gabihin? Kasi dito yata yung sinasabi ni sir na ibang daan na eh. Tumasadya natin sa Mambangan dahil ako 20 years na magbago. Ayan lang ang daan dyan eh. Let's go. Huwag daw mag-platform. Ito yung malupit na ahon. Kailangan nang magtukod. Pero malamig. Sarap. Maginaw. Yung lugar natin ang kal. Sagit lang. Sagit lang na to. Oh, may video dyan eh. Simbaan. Saan yung pinaka view na ang kal? Jepay. Tanaw mo kami nun din. Walang katapusang ukod. Tukod. Sabi namin, wag kayong akit dito. Wala, bukas pa ako uwi. Wala kami nila mamaya. Bahala na. Bahala na. Patay buhay mamaya. Kanina pa kami nagtutulak. Pipip, pipip, pipip. Ito ang budol. May budol na iba. Ito na yung pinakabudol talaga. Natatawagin budol yung iba. May ano na ako sa budol, may standard ng budol. Itong literal na budol. Wala pa tayo sa 1,000 ang kal. Wala, 750 lang doon. Okay. Woo! Ibig sabihin, ilang ganito bang tulak? Ano malapit na. Datang natin. Gayain nyo na lang yung sa video. Woo! Lapit na to. Oo, lapit na to. Lapit no? Kaya mga taga-Benguet. Sorry, taga dyan. Dyan lang yan sa may kabila. Diyan lang, diyan lang. Lagi nyo yung kamay. Ganyan pala yung bundok. Ibig sabihin, bundok yun. Yun Ano bago hapon. Malalakas dyan, oh. Woo! Yeah. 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 Ay, ayun, oh.
Uy, nasa yung nag-video? Wala. Kumidal eh. Kaya ako kumidal. Dito. Naka-video dito. Kaya ako kumidal eh. Pasubuan na to. Pastor. Oh. Okay. Ahon. Ahon. Wow! Sabay ahon ulit. Yep. Yan si Sir AJ, si Buloy. Nabuli ko yan, bong. Papuntang ano na to? Oh, papalo sa pet mo. Timminggan. Tapos ito ay Timinggan. Wah! Oh, may way pa dito. Meron dito sa left, right. Meron pa dito. Sa gitna oh. Park shy na ata yung lang natin. Sir. Malayo pa sir. Malapit-lapit na. Yun lang. No, passing. Balik tayo dyan. Wala tayo. Hindi tayo pwedeng mag-solver. Ano? Yun lang. Saan na tayo banda sir? Ano na to sir? Ay, Sinimbahan. Tatawid tayo sa Timinggan. Ayos. Sagan. Doon tayo lalabas sir. Alibang. Yun. Pupunta kami doon sa pinakatuktok. Tingnan nyo naman yung daan. Yee! Oh. Yuhuu! Ayun oh. May hours bago mag-dilim. Tapos tayong gabihin. Siguro pag ganyan ito. Ayaw. Pag yung mga po, siguro patay. Yung pamatak mo. Anong oras tayo nagsimulang nagtulak? Ba't di? Kanina pa tayo nagtutulak ah. Yung pala sa Ataw na eh. mga alas 7 yun. Alas 7 pa tayo nagtutulak ah. Sarap. Ito na yung pinaka ano. Hindi nakatulak. Tulak gaming. Yoo! Tulak tumor. Mahaba-habang tulakan. Mga kapadyak. Kay Leo! Punta tayo dito. Kay Julius! Punta tayo dito. Kay Richard.
Shout out sa San Bartolome. Sa Quality Bikers. Punta tayo dito. Woo! Oh, nasaan na siya? Tutulog na yun siguro. Woo! Kala ko kasama siya ngayon. Ay, na. Ilang elevation na, Uncle? 930 na dito. Kasi na. Mayroon pa yan, no? Punta tayo. Yan ba? Yan pang bundok na yan. Oh. Wow! Sir, downhill na tayo, sir. Ayan, sir. Ayun ko, no? Diyan tayo mag-exit, no? Sa gitna yan. Akala mo, Pastor, finish line na eh. Kala ko ito na eh. Ayun pa pala. Yan pa palang bundok na yan, oh. Abay, daw, halos di ba kita ang mga puno diyan eh. Kala ko finish line na. Doon pa pala yung finish line namin. Last na bundok. Dan ka muna. Pwede po. Pinahirapan pa natin yung sarili. Pwede pala dito. Thank you. Sakto nakuha. Nagpakahirap pa tayo doon sa maliit. Ayos. Ayan. Pati di pantay sir nga tantanawagan tayo nga bato-bato na sa mga. Ano, sungay na daan. Stop muna kami. Letter Y. Right, saka left. Para hindi tayo maligaw. Uncle! Ilang bundok pa tayo? Finish line na ba o meron ba? Woo! Parang warm up. Naka 55% na. Ay, nako! 55% pa lang. Anong oras na? Ito, pa ganyan din yan. Tingnan nyo naman. Kanina pa kami nagtutukod dito. Woo! Bike pa more. Oh. One eternity later. Woo! May echo ah. Woo! Nandito na kami sa pinakataas. Pinakataas. Yan pa doon oh. Woo! Epic ride. Ang sarap ng epic ride. Woohoo! So yung po Saan po tayo nang galing? Saan? Doon, yung may kumikisap na yun. Ayun yun oh, yun. Yan. Woo! Grabe ah. Saan po tayo? Tapos nakarating po tayo dito. Hindi prepared. Yay! Yuhuu! Ay dito pala. Woo! Power! Oh, akitin natin yun oh. Ganito pa natin daw yan. Baka yun sinasabi na lang view deck. Oo. Yung may bato na yun. Ayun yung dalawang bato doon oh.
Ito yun yung pinag-uusapan nila si Rai kanina eh. Oo. Ganda sana pag drone na, no? Mas picture tayo dito. Drone. Drone natin. Drone sana, ganda dito. Nag-investment ng Diyos pag vlogger. Woo! Palik-palik mo lang drone mo dito. Kita niya buong ano. Mapipicturean pa tayo. Naka-live ba yan? Record lang, sir. Ah, sir. Isa lang mapapaya ko. Ano? Okay, pumunta dito. Huwag kayo punta dito. Ang taas. Puro ukod. Matod na lang kayo NBA. Mag-Netflix na lang. Mag-Netflix na lang kayo. Oh, sulit ang ukod namin. Sulit. 1,200. 1,200 elevation. Woohoo! Sa wakas. Oh. Ano oras? 3. Fresh na hapon. Pag-uukod. Hindi bike. Tulak. Pagtutulak. Walang bike na nangyari. Puro pagtutulak. 20. Woo! Hindi namin alam kung anong bundok dito. Kaya Mount Epic na lang. Basta Zimbabwe. Okay. Shoutout nga pala sa aming sponsors. Yuhu! Yung Sinanglawan dun sa may North Cement sa season. Ayun. Ayun. Tapos yung sponsor po namin, yung may-ari po ng mga bikes. Maraming salamat po. Happy New Year. Idol. Salamat din po sa sponsor sa noodles. Napakasarap na noodles with tuna. Napakagandang smile na nagtitinda. Ahoy! Itong kinalalagyan namin, Mount Epic na lang ang tawag namin. Motive na lang talaga. Mount Epic kasi hindi namin alam kung anong bundok to. Promise ang ganda. Ang lamig dito. Woo! Akyat kayo dito. Sila. Sila ang mga ulong kasama. Punta rito. Sabi po nila bike ride to, hindi po hindi po hiking. Nagdala pa kami yung bike. Tandaan, trekking po ito ah. Hindi po pwede magdala ng bike. Ay, Oh, sige. magka-class picture tayo dito. Sige. Anong bundok to? Dilira. Rarat. Sabi ko lang, Ay, Cordillera. Woohoo! Goodness. Likod niya, bagyo na eh. Sa wakas, nabot din. Epic ride. Mount Epic. Mount Epic. Makarating pa dito ang NCC, no? Grabe naman siya. Ganda dito. galing. Oh, group pics. Diyan ba tayo galing? Doon sana tayo, sir. Iikot na gano'n. Yan, sa gilid niya. Pero ito siguro yung dating daan natin noon. Group na tayo dito. Sige, tapon na. Stress na eh. Baba na kami. Uwi na kasi madaling magang gumabi. Nandiyan yung tinik eh. Wala dito. Doon lang yung sa'yo. Lumilipad na ba ito pag nagpapasabog?